علم الهدى سيد المرسلين فكم عشت أنسا بأطيافه وكم نلت فضلا بتلك اليمين. لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga luksawin, mga pag-araming kung agama Islam, nakatekman sumari niyo, pamagusay saya, may pantagsi ko sa baad, kung mga bandingan wagamatan ng Islam, sagyang kaimanta oras, na kamasaan niyo, so pagarin niyo, pamagusay niyan sinagyang ko tami pantagsi ko kapnay hajj, so ka-importante niyan, ako sa baad, ang karibatan, adimang gulaw-lao, sa baad, adim na haji. Wala ko rin sa tanusang kaya Pilipinas. Kataon tanong, asuhaj mga urip ng Allah, na isas kanyan kung mga ala suwan ng Allah subhanahu wa ta'ala sa suhaj, sukap naik na isa ko pulaw sa agamatan ng agama Islam. Pinagumbalay sa agama Islam sa 5, na padun ikalimo agyang kuto ay manan yan, na kitunayin ka sa agyang kuto akapag hajj, kapnaik. Ay manan yan, na umagagang ka, an na mapunggastong ka, ako kagagaw ginawang ka, kapakanalakaw ka, apnay ka, na miya patutrakaw to, na amay ka dang kanggilap ka, diyo bukul ka ba din, dang atagos sa ginawa, na kung karat na kapatay, naska na marudusa ka, hay urip ng Allah, kauto. Ito yung ka-importante gin kaya hajj. When na etan utapin sa gin kay manto agawi, na sa bakaranid na gyan kaya hajj, imato na paganagaway ko hajj sa gyan kaya 2018 nagyan ko to akapuliksyon na tanong sa ginawa tanong sa gyan ko to di tanong di mapniat si kumagalabog tanong morik no Allah. So niyat pinaka-importante isa ko sa ay manasurot sarat akakeltarima sa gyan ko to amal manusia nagyan ko to kapetugina pagaling nagyan ko to ngaran o Muslim si Eko niyanikap na agito'y kialaman o sabat binay haji morat mo. Tanong din tanong, amay kalitanong koreksyon na nagyang kutuan niya tanong si Kugan na buktanong, mula baron sa gyan kay kapugan na buktanong, sa gyan kay sa subuan Allah subhanahu wa ta'ala, na kapa kay amay kalitanong makaiktiar na makaisa na maanteorya nagyang kay mananiya na pila sa rasayan tanong, ay manane na piyagating ay manane no Muslim sa miya kapira ragun asara po makatimu sa kukumadua gatos ngimbu asara minaikian sa ay manane na Baitullah kauto pagin kantan mo ngorap nula amna so pawalo na dinam teruay suka petugina na ay manane na matigip pa na piyakaratay ani manta piyakaratay ustad uway suka petugina sama sa to bapiasi sa Indonesia nasabad kira na pagaling sila usangaran na sinanik buko kapnay haji. Na ini pa kaysa kung mga ulama sa Saudi na iniftaira nun. Lagi suka pagalin sangaran na doon ang pakarataw Rasul sallallahu alaihi wasallam. Okay, na doon yung mabutag wisa ay mananian na gawi, pantuwa su gawi ay manan na sibu sa hajj na rukong pagalin sangaran. Kagi suka pagalin sangaran na doon nakito tumpok yan nun, si Iko ay manan na kapnay haji mga urip ng Allah. Na karang niman, amay kami ang binasa niya naging kuto ang malo manusia. Kaya su manusia na supuso yan na din yan makukontrol. Inu surah Rasul sallallahu alaihi wasallam ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinika wa ala ta'atik. Tiku Rasul sallallahu alaihi wasallam mintin yan to di pamangni ko Allah. Hay manana din gira-gira ko puswa tiku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Natatapang ka supuswakan si iko ay manana agamang ka si iko ay kasuswat ka si kusubuan ka. At tiku Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ay manana din ko tapos Rasul sallallahu alaihi wasallam puso Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nabanin makukontrol ay sa tanong na ang pagkasarin tanong na gunuting lumiya kasambi ko saran. Dala marata ko kasambi ko mananangaran agyan ko ta Muslim amay ka di mapiaso ngaran yan. Ugay nagyan ko ta kapagayin kata si ko ginawa ta. Amay ka miyasay agyan ko ta pinasarasean ka. Karang ay so iblis na Mr. Pa. Mr. Pa si ko Allah ay mananaqala pa bi'izzati la uwiyannahum ajma'in. Amista pa si Allah andanar niyan sa mga manusia, mga urip ng Allah. Illa ibadah kami numan mukhlasin na tigil pitur yang Allah. Inun tabu si ay manana mga urip ng ka, ay manana mga mukhlis kira. Ay manana dinggil basuman sa iblis ka mipagpada kayan siksa neraka jahannam. Nakarang kita kata Rasulullah SAW,
innamal a'malu binniyat. Mata-mata ti Rasulullah sa mga amal, mga galubog, na malilipindi mo na kung mga niyato ng mga manusia, di yung galubog. Wa inna malikul din marima nawa, nasugal ba kagyan ko ta manusia naman, dipindi ko piniyatan yan nun. Faman kanat hijratuhu ilallah ati Rasul sallallahu san sa tao ay man tunggalin, maghijrat para sa Allah, para ko si kusubuyan, pa hijratuhu ilallah wa rasulihi. Nasukya tunggalin yan, na para sa Allah, na para sa kusubuyan. Waman kana hijratuhu lidunia yusibuha, may panayang kaya tunggalin, na para niya makuha sa kaya katatawin sa dunia, anta ka o imratin yatazawwajuha, o di na babaya pengaruman yan, na fahijratuhu ilallah, fahijratuhu ila ma hajra ilay, na ay nantigin hijrah, ay na kaya tunggalin na sumiyap niya yan sa gyan kuto, kaya tunggalin yan. Na karang ka manamay kasi kung niya ka, tabi at napiray sa buhay damadim na haji, amawatam sungap na haji na miyam lano din sa mapi angaran ay pa na anya ni misam bisi kungaran yan. Dia marataro o marata kay ngaran. Ana bangaran na Islam na upman waran na Islam na diyan sundi kauto. Nakarang ka man ito sa buhay. Maka may haji na diyan ko to kadi at ira na kadi na mini tumpo ko din si ikungaran yan. Din mapaparo din misusumpat si kadi Pulan o din na si Haji Abdullah, si kadi Abdullah. Miyakar din no pinagirawa na si kumanda kanilimod na amay kadi kiyatan militar si kadi na kapakay no to itulak yan si kutungaran yan o din na iniridu yan sa gyan ko to ataw. Ay si Pulan, si Giraw na dinira kang tunagyan ko to kadi kauto. Ay nakito na sabat tabiyata na kapag din na ito di mapnet sabab sa gyan kutabo di puno iblis. At nakitungkap na kadiya ipsulat yung sa gyan kuta mga birth certificate ang ngaran ni matay na ni Muhammad na Muhammad Haji Abdullah. Ang ito haji na din kailangan ito bangka sumpat mo sa gyan kuto ay mana na birth certificate ka. Kaya tangan na miyang gulo lang minitunay ka so haji ka na din kailangan ba ay mana na mitutumpok kung miya balun ka agrar. Iba to engineer na engineer Abdullah na skama muna si Haji Abdullah. Na penanggilan ito mangorit ng Allah subhanahu wa ta'ala. Karang kamagyan ko takaturus Rasul sallallahu alaihi wasallam. At talo kataw, pag pagulog sa gyan ko ta narahajan na. Pag nero nagyan ko ta sa kataw mama, apiagan na din swagama. Namya kau maksi kuada panu ya Allah, napiagan na din swagama ka aparal kaya Allah. Biati ang syukuran aparal kaya Allah na isembekun Allah, natingin na kadabt. Miya mukeke, inu kapiagan na swagama, inu kay manana miya piagan na syukuran an materwaskana ulama, an materunaskana ay manana pawabati sa Quran. Nagamit nila na pusong nila sa manana sa punala ka jahannam. Nagitot man ikadua, nagiang kotay manana mapasay ka pa na duka. Nanti ya Allah na miya na duka, mimbali ako sa mga madrasa, na mimbali ako sa mga masjid, na inupanakan sa mga imanan yan, na mga kakailangan na para kabu ya Allah. Ismagun mo Allah mauna tingin na miya mo kaka. Sabon na kain mo ito pinggalbog, an matarunas ka na pasasad ka ka manusia. At manapang mo na imanan na mujahid. At ini Allah na miya kiprang ako sa ikulalang kaya Allah. Ya Allah na imanan yan na para kabuto ya Allah. Ismagun mo Allah tingin na miya mo kaka. Inu ka miya kinjiyad, an matarunas ka na mawaraw ka mama. Nah, karangan ka man na may kaspa po ka makasikos ay manan hadapan mo Allah. At tanong niya Allah na pinggal bukakan so hajj. Ay manan na piani mo nang sa piradotos ni amiyaw sa kau natamu. Abturun kaya Allah na para kabuto ya Allah. Nabturun ka Allah miyaw keke. Inu kami yang hajj ang kabuto sa Haji Pulan, Haji Abdullah, Haji Muhammad antun onusan nanganin san kabaya kami mi tatalorka. Nagiang kuto akap koreksi ni tanu sa giang kuto aniat tanu kaamay kagiang kuto mabinasan yan so piaga tingan tanu ay mananin na pira sa rasen tanu asubun Allah subhanahu wa ta'ala. Isaw na mulahad o servisyon na giang kuto asiko gawi ayaw mo Arafah. Si Kuya Muarafa na ro sirap hindi clear sa sabay tabieta si mga ay mananin na mga sheikh atira na si Pulan imanto na ay manto ngaran niya na si Kadi Pulan. Sagyang kaya gawi Arafah. Tabieta na di gulaw la. Na sumapuso ay mananian na minay haji amos din nakataon na sugap kapetugina na misusumpat si iko kadi na audis ka ni makapetugina na miya ay manan na kaya kurangan sa balaso hajian. Odi na dikitari maso hajian. Nariba tutuwa para tiya. Ay sabag sa giyang kota, miya baliran ada debita na kailangan si kumang sheikh na kailangan kira na giyang kota kapag siya kira nun sa tito para makuha na so taruto
abalas ay gikiran Allah Subhanahu wa taala sa gyan kota minanay haji kauto. Na may kami abali ito ay manan yan na ulaw-ulaw mga ay manan na mga Muslim na pumbalibad no to bid'ah. Ay tingong mga ulama, amay kagito tigin ni miya bali kapitiran na pumbali ito bid'ah. Na miya tanto na mapasang. Pag nero na sunya ka syarat o kata ni mawala si ko haji ka na miya binasa amay ka di nga koreksyonan ikadua na ka binasam sa nga ono te agyang kutwa okay ko Rasul sallallahu abakad minggan buksa ay manan na bid'ah na penanggilan tanong to mongorek no agyang ka iya gabi tanong sa meto siya usayan na ay manan na para ko ginawa tanong sa pangin tanong sa iko Allah amang bagian tanong agyang kutwa taro to abalas ati ko Rasul sallallahu sa tao amay haji ada makatulus sa marata, demanggal sa marata na ay mana niyan na lagits kaniyan o inimbawata ada din na dosa ni nabi Rasul sallallahu alaihi wasallam al-hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al-jannah nati na suhaj ama pi mabrur na din na mana ni malas inun tapuso ay mana niyan nati Rasul sallallahu alaihi wasallam na surga ama beginian yang kota ka importante yang kota niyan kailangan siir kita na mintin tanod nuto mapakain ka ginawa tano sa dito mabeloy agyang koto apira sa rasayano manusia sagyang ka bulan hajj agyang koto akyang galbuka sa isa ko agama arokon Islam na bud maantir sa makaisisa na isay niya reminder kita no apanadunta mo ay sabab sa Allah Subhanahu wa taala na pitero yan fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin na pamakatadun ka hay Muhammad kasabab sa suka pamakatadem na barangay muna si ipay mananamya maratia pengintan usiku Allah Subhanahu wa taala sa makakuatan ron sa dauan si iko ditano di kapagintaw sang kaiyang lewa lupa si iko mga panganagtanaw mga pipia di pamahusay ng mga ulama o di na mga ustads si sagyang kuto piti barangan okay lagi kaya di dikap ko sagyang kaya video ako ni tanong ko ay misampay ko lamog na hali sagyang kaya rabon na aniraman nagkabakalo na mapakayag na ginawairan sa ilang naskan mo assalamu alaikum بحبك يا قبلة العالمين ترنم قلبي وزاد الحنين إليك يطير ليجلو الجوى ويهوي ليذهب عنه الأنين بحبك يا